Hello, ako nga pala si Versi at guys, ngayon, ngayong araw, i-announce na natin yung winner. So actually, i-roulette ako, ipapakita ko sa inyo. Pero, kunyari, may nanalo na. For example, si Juan, nanalo siya. So, gagawin ni Juan, magko-comment siya ng present. Okay? Mag-comment niya ng present, screenshot niya, isa-send niya sa akin sa page, tapos, i-share niya sa, or ipopost niya. Okay? Ipopost niya, tapos, kung kaya, itag niya yung page, o kaya sabihin lang, salamat po, ako yung nanalo. Okay, ako yung nanalo sa Renejay TV giveaway, skin giveaway. Okay, so pag na-post niya na, tapos i-screenshot ulit yun, i-send sa akin. Okay, so ipopost niya pala, ipopost niya yung present, tapos pagka post niya yung picture ng present, tapos ako yung nanalo sa at Renejay TV giveaway. Okay, tapos verification na siya talaga yon. Okay, so dalawa lang naman yun. So nag-message na rin sa akin yung dalawa na yun. So alam ko na kung sino yun. Okay, so epic skin tayo, pero kung gusto niya ng elite skin, okay, so kung gusto niya ng elite skin, okay lang, pero isa lang isa lang. Kunyari may gusto siya na kunyari Aldous user ako, so mas gusto ko ng death ni Aldous, so ayun lang. So okay din, kung gusto niya ng special, okay din. So yung epic na available. Okay, so again, ang gagawin lang is comment present dun sa nanalo, tapos i-screenshot, ipopost niya yung screenshot, tapos sasabihin ako yung nanalo sa, kung pwede ma-mention yung page, pa-mention at Renejay TV epic skin giveaway. Screenshot mo yon, send sa akin, then yun. Okay, so sige, bibigyan natin ng 2 days na palugid. Okay, 2 days na palugid para magawa yon. Okay, para may send sa akin yung screenshot na na-post niya yun sa wall niya. Okay, kung maganda kung mapopost niya rin sa mga ML groups, ganun. So ayun, so if if hindi niya magagawa in 2 days, so yung isa yung mananalo. So ganun din, bibigyan ko siya ng 2 days. Kapag hindi niya nagawa, walang giveaway. Okay, so yun lang naman yung condition natin. So syempre patunay lang din naman na kumbaga lang din to, proof na gumagawa talaga or nagpa-skin giveaway talaga tayo, na tinupad natin yung giveaway natin. So isang epic skin yon, or hanggang epic skin, pero kung gusto niya ng special, okay lang. Gusto niya ng elite, okay lang, basta available. So giftable. Okay, so pag hindi giftable, hindi pwede. So ayun guys, so iroleta na natin yan. So yun guys, walang kabias-bias to. Shim and Tristan. Okay, so silang dalawa yung nag-comment. So wala pa tayong iniikot dyan, wala pa tayong niroroleta. So same lang naman sila ng ginawa halos. So ayun, tingnan natin. Epic skin to guys, epic skin to. Walang bias ha. Okay, and then ang nalo ay nanalo si Shim guys. Okay, congrats sa'yo Shim. Okay, so ang gagawin mo, inuulit ko, screenshot mo to na may nakalagay sa'yo na comment na present, and then yung screenshot na yon, ipopost mo sa wall mo. Okay, then sasabihin mo salamat at Renejay TV epic skin giveaway. Check ko muna kung baka dinulit mo na yung post Okay, i-public mo sana. Okay, public mo. Okay, tapos kung kaya, pati sa mga ML groups, mas maganda syempre, send mo sa akin yung screenshot, tapos i-check ko kung ginawa mo nga. Tapos pag na-verify ko na nagawa mo nga, sabihin mo lang sa akin kung ano yung IGN mo, tapos anong skin yung gusto mo. Okay, so ayun, hanggang sa muli, ako si Verse Guy. Abangan ko yung reply mo, and yun, Booyah.